Hello, my darlings. Good morning. Coffee tayo. Pumunta ako ng Starbucks coffee. I'm back. I feel like I'm myself again kasi for the past 20 weeks, medyo low ang lola nyo dahil sa mga hindi nakakaalam, nagka-miscarriage kasi ako. So, sobrang saya ko nung nalaman ko na pregnant ako. Tapos, you know, my doctor appointment, everything looks good, and then all of a sudden, wala na yung maybe. So, parang ang hirap tanggapin. So, nagmukmuk lang ako for 2.5 weeks sa bahay lang, iyak, kain ng kain, kaya medyo tumaba ang lola nyo. I mean, who cares? Kasi nung basta pag alam kong buntis ako, talagang pinagbibigyan ko yung katawan kong kainin lahat ng gusto kong kainin. So, nag-gain talaga ng weight ang lola nyo. As of now, parang 64 kilos na yata ako. My gosh. Yeah, pero kayang-kaya yan. Madali lang yan. Kaya doon sa mga mami na kapareha din ang experience ko na nakunan din ng baby, yung parang ang hirap, diba? Sa mga naka-experience, ang hirap. Ang hirap kasi pinangarap mo, talagang na-imagine mo na yung magpi-place siya sa mga anak mo, ano yung ipangalan mo, tapos biglang sa isang iglap na wala. So, hugs to all the mommy na nagkaroon din ng miscarriage, lost their baby. Be strong lang, let yourself na hayaan mo lang yung sarili mo na magluksa for your healing kasi nawalan ka eh. I mean, buhay yun eh. Buhay ng anak mo yung nawala. So, parang part of you died as well nung nagka-miscarriage ka. So, let yourself heal by, you know, crying and be with the family. Surround yourself with family and friends na nandyan para sa'yo. And then, prayer. And then, eventually, the wound would heal. Pero nandyan pa rin yung peklat. At least, the memory will go on. Diba? Okay, let's enjoy our day for today. Take care always and God bless you all. Coffee, coffee.